Hi guys! Good afternoon! Welcome back to my YouTube channel. Si Eileen, nagbabalik na naman guys. And for today po, aalis kami ngayon ni Mahal kasama ang pinsan niya. Pupunta kami ng Jumairah Beach. And guys, makikita nyo naman yung outfit ko. Pupunta kami ng, ano tawag nito? Pupunta kami ng beach. Nakaganito ako. Kasi hindi po handa, tsaka wala po akong dalang gamit. Yan guys. Mamaya po, update namin kayo. Bye! Sa taxi na kami ni Mahal. Yan. Wala po. Saan tayo pupunta? Pupunta po kami ngayon sa Jumairah Beach po. Kaya pang-swimming na tayo. Siya nakapag-swimming kasi handang-handa po siya. Pero ako hindi ako handa. Tingnan nyo naman yung suot ko guys. Kasi hindi ko naman talaga expect na pupunta kami doon. Talaga. Yes. Talaga. Kaya hindi naman ako mag-aano ngayon, hindi naman ako mag-swimming ngayon. Sasama lang ako. Yan, magdakad-dakad lang. Maghapak sa mga buhangin.